my channel. Nagluto ako ng chicken. Lechon chicken. Ipaupo ko sa oven. Ayan, Paikot? Ha? Paikot sa oven. Ipaupo, ipaikot. Isa lang yan. Ayan guys. Halika guys, samahan mo ako sa pagluto ng ano. Ito na guys, kasi hindi ako marunong guys. Ang problema ko dito ngayon. Yan, sige, ano mo dyan? Problema ko ito guys. Ay, nahulog na. Ay, ano ba yan? Saan dito sabi? Dyan. Tapos, Yan, patong lang. ay, patong ka lang pala. Ay, bakit nahulog? Hindi mo na shoot. Kailangan isushoot. Shoot mo muna. Ayan? Ay, nako. Need back up. I need back up, guys. What? Sabi niya. Baka man ito. Yung kasabi Pag bumaho yan, cellphone ko. Go, Sel! Kaya mo yan! Go! Yung mukha mo nakakuha, yung manok hindi na. Tumatakbo. Yan. Yan guys, ang manok. Lulutuin na guys. Okay na yan? Sige na. See you later ka na. See you later guys. Pag naluto na, ipapakita ko ulit. Bye-bye!